o Filipino store. Ayan po ang pangalan niya. Ganyan. Ang gagawin ko ngayon ay ang ginagawa ko kasi usually yung hindi siya masyadong thick para hindi siya masyadong mabigat sa tiyan. So ito na guys, ginawa ko na ng food coloring ito. Nilagyan ko ng red at yellow, hinalo ko siya. At saka ito green lang siya. Ito blue and red, kaya naging purple na siya, which is I don't know.